Una-una ang LGU Employees Union sa Manawag, Pangasinan itinataga. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Formal na itinatag ang kauna-unahang LG Employees Union sa bayan ng Manawag kahapon, Marso 23. Ayon sa ulat, ang union ay magsisilbing opisyal na samahan ng lahat ng rank and file personnel sa local government unit ng Manawag. Ito ay alinsunod sa Article 3, Section 8 ng 1987 Philippine Constitution na kumikilala sa karapatan ng mga manggagawa na bumuo ng union o samahan. Kaugnay din ito ang layunin ng Article 13 na itaguyod ang kapakanan at dignidad ng mga manggagawa. Samantala, nanumpa na rin sa tungkulin ng mga opisyal sa ilalim ng samahan. Nung nakaraang linggo, nauna nang isinagawang halalan kung saan itinalaga ang interim officers na mangunguna sa union. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.